Magandang buhay mga ka-learners, magandang buhay students, students of San Antonio National High School Parañaque, lalo na sa grade 9 students na magiging under ko. These are the groups of Molave, Almasiga, Camagong, Mahogany, and Tangile. Shout out nga pala sa aking mga kapwa-guro, sa mga masisipag kong kapwa-guro sa San Antonio National High School Parañaque. So students, dahil malapit na umpisa ng klase, I am inviting you all to please subscribe to my YouTube channel dahil unti-unti ko nang gawa ng vlogs or video lessons ang content ng Math 9 lessons. Ginawa ko yon or gagawin ko yon dahil alam ko na makakatulong yan sa pag-aaral ninyo virtually. Okay? At sa video na ito, ipapakita ko rin sa inyo ang pagkakasunod-sunod ng lesson sa Math 9 from 1st quarter to 4th quarter. Kaya sana, you will continue watching my video tutorials and other vlogs. At ang masasabi ko lang sa inyo, just enjoy learning, learn more, aim high. Okay students, ito yung lessons natin sa Math 9. For the first quarter, ang content ay tungkol sa patterns and algebra. Sa week 1 to 6, ito ay tungkol sa quadratic equations. Week 7, quadratic inequalities. Week 8 to 10 ay tungkol sa quadratic functions. Ang learning competencies natin ay mag-start sa illustrates quadratic equations. So, basahin nyo na lang lahat itong mga learning competencies na to. Ito na yung mga lessons na dapat nating ma-achieve. At ang quarter 1 ay mag-end ang learning competencies sa solves problems involving quadratic functions. Sa quarter 2 naman, ang content natin ay tungkol pa rin sa patterns and algebra. For week 1 to 2, ito ay tungkol sa variations. Week 3 to 4, laws of exponents. Week 5 to 6, laws of radicals. Week 7 to 9, radical expressions. Ang learning competencies natin ay mag-start sa illustrates situations that involve the following variations. So, meron tayo dyang direct, inverse, joint, and then combined. Okay, so tuloy-tuloy na yon, basahin nyo na lang siya. At ang last natin dyan ay solves problems involving radicals. Okay, next. Sa third quarter naman, ang content ay tungkol naman ito sa geometry. For week 1 to 4, ito ay tungkol lahat sa quadrilaterals. For week 5, ito ay tungkol sa proportions. And week 6 to 9, ito ay similarity of figures. Now, ano ang start ng learning competencies natin sa third quarter? Ito ay mag-uumpisa sa determines the conditions that make a quadrilateral a parallelogram. At magtapos yan siya sa solves problems that involve triangle similarity and right triangles. And last, for the fourth quarter, ito ay tungkol sa trigonometric functions. Okay? So, ang learning competencies natin ay mag-start sa illustrates the 6 trigonometric ratios. We have the sine, cosine, tangent, secant, cosecant, and cotangent. At ang last dyan ay solves problems involving oblique triangles. So, yun na yun lahat ang lessons natin sa Math 9. So, good luck sa inyo mga anak. And God bless sa inyo palagi. Maraming salamat.